Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakabe of Kamao Asero. Balik na po tayo sa ating tigasing palatuntunang Kamao Asero. As promised sa mga suki, ituloy-tuloy muna natin ang ating mga balita. Villar hindi daw po interesado sa Senate Presidency. Ngayon ang Senate President ay si Senate President Tito Soto. Of course, pagkatapos po ng eleksyon, there will be a reorganization as expected at laging ganyan po yan, ano? Hindi daw siya interesado sa Senate Presidency. Bakit kaya? Alamin natin sa report ni partner Jojo Sikat. Parang Joe, magandang hapon. Anong dahilan bakit hindi po interesado si Senator Cynthia Villar? Nagpayag itong si Senadora Cynthia Villar na hindi ito interesado sa pagka-Senate Presidency sa pagpasok na 18th Congress. Aniya ni Villar, mas interesado ito na muling hawakan ng Senate Committee on Agriculture and Food dahil sa kanyang advokasya na tulungan itong mga magsasaka at magkaroon ng sapat na pagkain. Ito yung naging sagot ni Villar sa tanong ng mga mamahayag matapos ang talumpati nito sa isinagawang campaign rally ng mga senatorial candidates ng hukbong ng pagbabago. Ayon kay Villar, okay, bawal ulit. Pagin ulit, tanggal na. Ready, go, sabor. No, damper nga, damper. Sige. 1, 2, 3, go. Papalik ako sa Senate Committee on Agriculture. Damper, tapos na. Okay, ready ha? Na, okay. Marap kasi kayo. Yan, makinig nyo. 1, 2, 3, sabol, go. Number 1. Ano na yung damper? Wala mo kung plano ngayon. Ang kulit! Damper, go. Damper. Tapos. lumabas yung balita na posible maging Senate President itong si Villar sa 18th Congress sakaling manalo yung mga kapartido nito sa kandidato sa pagkasenador na sina Ilocos Norte Governor Amy Marcos at dating Senadora Pia Cayetano. Sina Amy at Pia ay pawang miyembro ng Nationalista Party nitong si Senadora Villar. Ito si Jojo Sikat nagulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dakabe, ang Kamao Asero. Thank you, paring Jojo. Madalas ganyan naman po mga politiko, ano? Patanggi-tanggi, ayaw ng pwesto. Pero pagka nandyan sila naman po nag-uusap, ikaw na ang Senate President. Magbutuhan na lang natin, mag-usap-usap tayo. Ikaw na ang chairman on the Senate Committee on blah blah blah, etc. etc. Usap-usap naman sila let's see kung ano pong mangyayari dyan once magsimula po ang panibagong Senado after election. Pero maganda po ang PR kasi ni Senadora Cynthia Villar. Napakagaling makisama, may kakayahan na makisama, maraming pera para makisama. Talo yung iba Yung iba, daldal lang. Daldal dito, daldal doon. Papogi sa camera, porma rito, porma doon. Ito, tuloy-tuloy na ipinatutupad yung kanilang sinimulan ever since na sipag at tiyaga concept sa pamamagitan po ng iba't ibang livelihood projects po nila. Right, so ako, nakikita ko na masasama yan si Senadora Cynthia Villar, bagamat hindi naman kami nagkakausap. Wala naman kaming huntahan. Pero based on her performance, tila magta-top 5 yan si Cynthia Villar. Tila nasa top 5 yan. Abangan natin. Samantala mga kaibigan, mga undocumented OFW sa The Hague, Netherlands, tutulungan daw po ng isang NGO. Report ng ating international Bong David. Paring Bong, magandang hapon. Pasok! Maraming salamat partner Errol at andito ho tayo ngayon para saksiyan ang ginagawa hong programa ng mga kasamahan ho nating mga Pilipino dito kabilang sa mga organisasyon na nandito ngayon sa may the Netherlands.
Ito ay programa tungkol ho dito sa mga open meal na binibigay o binabahagi ho sa mga refugee ho nandirito ngayon sa may the Netherlands o dito sa may Den Haag. Ano? Ito ay nagmula ho sa iba't ibang bansa at ito ay pinagkakaisa o nakikipag-isa o tulungan itong mga kababayan ho natin mga Pilipino nandito sa may bansang Netherlands. So tatanungin natin yung ilan ho mga leader mula ho sa PhilMIS, sa MCBO at sa mga iba pa hong mga grupo o mga organisasyon na kinabibilangan ho ng mga kababayan ho nating Pilipino na nandirito ho sa may the Netherlands. Nandito ngayon po tayo sa World House, isa pong NGO. Isang proyekto po ito para sa ating mga kaibigan na iba't ibang lahi po na walang papel. Magkakaroon po dito ng forum upang ipaliwanag po kung ano po yung karapatan ng mga bata na ang edad ay 18 pataas sapagkat sa ilalim po ng batas ng Netherlands, may karapatan po ang mga bata na makapag-aral simula ng bata hanggang 18. Subalit kapag nakarating na po ng 18, wala na po yung karapatan nila. Subalit itong World House nag-invite po ng isang eksperto upang ipaliwanag kung ano po yung mga posibilidad na pwede pang mabigyan ng pagkakataon makapag-aral yung mga bata na nakaabot ng edad na 18 pataas. Hi, I'm Yasmin from The Hague World Heist. This is an organization for the undocumented people in The Hague. We give tonight an information night about education for the undocumented people. Our friends, the Filipino groups, help us to cook and to provide the food tonight, the meal. And we will begin the information and then we will having a dinner together. So, stay tuned. Ako po si Irene Esquivel ng iCook and nandito po ako ngayon sa The Hague para tumulong. So, at this moment, volunteer po ako ngayon dito at magluluto ng pagkain para sa mga asylum na people na pumunta dito para magkaroon ng informasyon para sa libre nilang pag-aaral. Kasi napaka-importante talaga dito sa Netherlands kung ano ang pag-aaral, lalo-lalo ang langwahe nila. Dahil hindi lahat po ng mga taga-Netherlands ay marunong mag-English. Mula rito sa bansang the Netherlands, para sa Kamaong Asero, ng Leaders News Philippines at ng Pinay Extreme Channel, ito si Bong David, nagbabalita. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.